Huli. Ay, gabi mo ang karpa pa. Huli. Malaki to. Grabe, nagsisigsag. Alaka. Karpa yan. Alaka, baka hito na naman to. Grabe, laki kabiwas. Karpa yan. Hindi. Tilapia malaki. Ito napakalaki. Wala. Oh, di ba? Grabe. Di ba? Grito na talaga. Ayan na, bigas, kulit mo. Ayan, malaki. Hito rin. Hito. Mayan. Mayan din. Ang laki. Mayan din. Yan na naman. Ganda. Dito ate, papuntang Kalinawan. Yan, dito tayo sa bandang kanan. Barangay Itan, Hamianan. Ayun mga toy, good morning. So yun itong mga tayo, nirisbakan natin itong fishing spot dito sa Barangay Limbon. Ayan mga tayo, ang ganda rito pala mga tayo pag maaga. So yun na nga mga tayo, no? Tatry natin dito mga tayo na maagang maaga. Yan 7:30 pa lang mga tayo. Grabe nung nakaraan dito mga tayo. Sus Ginoo. Yung Mayan pala yan mga tayo. Tapos may nagsasabi flower horn, Avatar, Emma Duterte. So parang flower horn daw yung mga tayo, maraming flower horn daw yung nahuli natin dito. Grabe ang lalaki mga tayo. So yun mga tayo, ito nakasit up na ako. 3 ulit yung ginagamit ko, no. So para ma-satisfied natin talaga kung talagang marami nga talagang dito, flower horn na tilapia. So tapos mamaya mga tayo, darating si Kabiwas dito. Papunta daw. Iwan ko lang kung anong oras yung dating niya. At bulati nga pala mga tayo yung pain natin. Thank you so much sa inyo mga tayo, sa mga nagsuporta sa last upload natin dito, no? Thank you sa Pinoy Anglers, Metro Manila Anglers, Marikina Anglers. Yun. Maraming salamat sa inyo mga toy. Sa mga solid supporters natin, mga organic, yan, mga kaibigan ko, mga natin kababayan ko dyan sa Bicol. Yun, maraming salamat mga supporters natin dyan sa Tarlac. So yan mga toy, tara, let's go na, wag natin paabahin itong intro natin. Thank you mga toy. Ito natin to, iwalay natin to mga pamiwas natin. Kinagat na. Ano kaya yun? Tayo. Ayan, shoutout nga pala sa mga Tisoy Anglers. Susunod tayo mamaya mga toy sa sa kanila. Doon daw sila sa Barangay Ithan. Bullets yung paing ko mga toy. Yung lang, yung tawag ito, malambot. Nakagat na. Ayun. Kala ko kung anong humila mga to eh. Kala ko kung anong humila oh. Ang laking kanduli, kukunin ko ito mga to eh. Grabe, laki. Kala ko kakalagay ko lang, biglang tinakbo mga to. Parang ito rin yung dati natin unang pukol, nakakuha candlelights. Kunin ko tumatay. First cuts. Kabiwas, bilisan mo na Kabiwas. Natin mati kung anong oras kakagat yung yung mga Mayan. Kasi nung nakaraan kasi medyo na yun alas 8:30 na ako pumunta rito. Dito lang yan mga tayo, dito hanggang doon. So yun, first cuts tayo. Ay, thank you Lord.
Tapos dinala ko na yan mga to yung ano, yung panalok ng anoy. Ayan o, para panigurado tayo. Kasi yung nakaraan kasi grabe, sayang yung goldfish, ang laki pa naman. Buti na lang yung mayan na malaki, hindi na ano, yung flower horn na malaki, hindi nakalas. I-ready lang natin para sigurado. Ganda manoy Noel, oh. Maurag talaga yung manoy. Yan, read na lang natin yan. Yan, sit up natin maganda. Yun, huli mga toy, huli. Ang laki na naman, oh. Uy, ano to? Uy, ang laki na naman mga toy. Laki na naman, oh. Uy, laki. Mayan na naman mga katoy. Oh, di ba mga katoy, oh. Oh, grabe na yan mga katoy. Kita nyo yan? Ganda. Kabiwas, where na yun? Yun, oh, dalawa na. Grabe, andyan na si Kabiwas, oh. Nakaisa na ako nonoy. Isang mayan tsaka isang kanduling dako. Andun sila Boss Joel sa itan, ah. Oh, good morning mga Kabiwas. Ha? Sabi ko bago mag-itan. Pretil yan, oh. Limbon. Ang daming kagat kaso di ko nahuli. Malalim. Ah, malamang. May tubig eh. Akala ko si Abay ka susunod. Si Abay. Hindi ko alam. Wala, magkalayo kami ng bahay. So ito na, rescue kayo. Wow, Good. nakaabang ng salo ka. Eh kahapon nakalasan ako, ang laki. Oo. Oo, dito lang. Sarap, batuan na. Ganda nga, katoy. Tingnan mo huli ko. Wala na kayo, wala ba? Kaisa pa lang, pero may oh. Pero may, ano, Oh. kulay. Oh. Ay, Oh. masarap yung ganyan, mayan. Tapos ito kanduli, ang laki. Galing sa bisisik, wala kang butuan duli. Ganduli. Oh, yun nga yung gusto ko sana. Kung talagang wala na, doon tayo. Dinaing ko. Ang sarap nga dyan, oh, may mga nakabilad. Oh, sa Yan, oh. pilikan duli pa lalo pag dinaing. Oo, tanggal lang yung ulo, no. Mamantikahin sa may gawin niya. Grabing mantika ng panduli, sarap. Eh, mag-set up na rin tayo. Sit up na kaagad. Spot natin. Maganda maaga dito eh. Kinagatan na ako 3 beses, di ko nahuli. Kira, Ngayon, yun oh, ganda pa naman. wala pang lumot. Ayan mga tayo, nakaready na si Kabiwas Mari. 3 rin sa kanya, oh. Uy. Paunahan tayo, 20-20, oh. Parang si ano, si Kali Delmar, eh. Nanalo sila nakaraan, oh, sa Ehito. Oh, swerte talaga na, ano? Swerte niya. Swerte niya dun si 6 Ehito, eh. Ayun, kinagat na. Oh, yan na, katoy. Oh, di ba? Kala ko. Oh, grabe, biglang tinakbo. Oh, Kabiwas. Oh. Nakamayan na. Ganda, Kabiwas. Pulang-pulay mayan na yan, ah. Ganda, oh. Ang alanikat sa'yo, mayan. Good size na. Tinakbo. Tulod. Oh. Lulun. Ayan, pulahan. Dalawa na. Pakiyaw na kami. 3 na. Look out! Look out! Mga boy ko ulit. Ayan na, okay. Ito! Grabe, nagpapain ako, ikinagat. Muntik na. Dito ko nakadali kahapon, Kabiwas, ng malaki, oh. Tapos yan, 1 piraso. Tapos doon, isang ano, 3 arroyo. Tutula? Ito, totoo. Ay, nilalakad na. Ayun, huli. Ang laki na naman. Ala, laki. Oh, grabe. Oh. Ah. Grabe, oh. Laki, oh. Araw yung mayan.
finger. Pag-ibig na, araw yun, pag-ihaw na. 4.7 lang pala. Uy, thank you. Ayos na, kabiwas. Kala ko di ako abuti na naman eh. Bayabasin mo ko. Ayan mate, lilipat tayo mate. Dalhin natin si Kabiwas dun sa may ano, Ithan. Baka andun na siguro siya. Di kilala si Kabiwas dito sa Ismata. Tara din tayo para makaano siya. Huli rin to. Ganda sana ng huli. Lipat. Ganda dyan mga to yo. Ganda ng ispa to. Bakit kaya di dumawi ng gusto? Talagang ano, surtihan. Ay naman talaga, tapatan na lang ng surtihan sa dawi ano. Ayan mga to, kayo na umusga sa spot na to. Ayan o, ito yung Barangay Limbon yan mga to. Tara, lipat kami ni Kabiwas. Barangay Ithan, Amihanan, Binangonan, Rizal. Ayan o, cover court yan mga to. Yun, lalaki oh. Lalaking karpa oh. Lalaking karpa. Tama tayo, Barangay Ithan na yan eh. Doon tayo punta mga tayo. Doon. Master! Dito mga tayo, papuntang ano yan, Kalinawan. Yan o, dito tayo sa bandang kanan. Barangay Ithan, Amihanan. Doon tayo galing mga tayo. Layo. Inikot natin yung bundok na yun. Yan. Sana makita natin si si Ivan mga tayo. Bibigyan natin ng taw-taw yun eh. Ivan, where na you? Dito tayo. Dito. Asan siya kay sa Alban? Bahay na Ivan tomato yun. Ito yung dati binigyan ko ng pamiwas eh. Yung binigyan ko ng pamiwas. Sa Ivan eh. Bibigyan ko ng ano yun, taw-taw. Ay, andito. Binata na ata oh. Nagduduyan. Ayan oh, nagduduyan, tulog. Mahaba na si Ivan. Binata na. Ba? Oo, kinara. Bagay, tagal na nun eh. 7 years na ata hindi nakakabalik dito eh. Oo. Yun siguro yung nakakayagado. Ang haba na ng paa. Ito, ganda Kabiwas oh. Oh. Boss, meron na boss. Pare. Dito Kabiwas oh. Daming huli nila kuya dito kahapon oh. Dito? Oo. Tilapia? Tilapia po. Anong kain niya? Nila? Bulati. Bulati. Ayan, shoutout sa mga anglers dito mga tayo. Taga saan pa kayo yan boss? Yan. Tuktok ng bundok na yan. Diyan ako. Dito lang. Lapit-lapit na. Kaya ang paikot ko dito, lawa. Ayan, Kabiwas. Ay, Kabiwas tayo ulit kasama.
Hindi, ano lang po. Tilapia lang. Tilapia lang. Tilapia lang target yan. Opo. Ayan mga toy. Yan mga toy. Oh. Dito tayo, barangay Itan. Amihanan to. Saan kaya si Boss Jewel? Sabi niya dito pupunta. Duel, Sabi was ulit mga toy. Pisoy ba kaya? Pisoy? Hindi. Sila Boss Jewel eh. Yung mga Tisoy Anger. Tisoy Si Anger. Joel, pisoy yun. Oo. Sabi niya dito pupunta eh. Baka nag-amyanan. Ayun nga Ano Boss. ba usapan ninyo? Itan Amihanan. Ay, balik kayo ng punta. Doon yun, ang amyanan, likod dito. Agoy. Oo. Matilapia nga doon. Mali. Yung diretsong kalsada na yun doon ng ano, sa eskwelahan. Sa likod ng- nung ano, barangay Nagsulo? Oo, likod ng barangay. Ay, pwede kayo dumaan doon. Pero Oh, malayo yung din ang lakarin. pakaliwa. Oo. Agoy, mali Kabaybay tayo yung na bahay puntahan. buhaya. Pero okay na ito, maganda dito ka. Maganda dito kahapon. Nasurvey ko na ito mga kapatid kahapon dito, mataba. Tapos bottom sit up. So yun mga kapatid, try na natin dito, bahala na. Sana makarami ka dyan, Boss Joel. Mali yun na punta. Pang ano natin, pang bottom sit up. Ayun, isang floater, isang bottom sit up. Sana makadali to. Sug! Iyon, pwede na yan. Kabiwas, nasa bandang ano, gilid ng tabi siya. Ate, sit up tayo, taw-taw tayo sa gilid lang. Dito lang yan, oh. Malay mo lang, kabiwas na, makakahuli dito. Iyon, sayang oras eh. Diyan lang natin yan. Tusok natin. Baka mamaya pag kinagap eh. Ayun mga katoy, kain tayo ng ano, kain tayo ng mangga mga katoy. Ano to? Ay ala, ano to? Ala, ay ito katoy. Ah, nasa gilid lang. Oh. Oh, di ba? Oh, ayun, takpan pa yung video natin. Oh. Nasa gilid lang. Taw-taw lang. Natakpan pa ata yung video ko. Sayang. Ganda. Ang ganda kabiwas. Oh. Kala ko karpay. Naglumpasay nun, gumano no. Tauto mo, inihila na yung tauto mo pag ano, lakas. Barangay Itan lang to. Sa may ano, tabihan lang daw. Yan mga tayo. Ah, kunti na lang kabiwas oh. Matatanggal lang. Oh, sa may ano lang, balbas. Sa ano, sa lambi. Sa balbas lang. Oh. Ay talagang para sa akin talaga. Ay sakto-sakto, may isang hito ako doon. May palagyan na ako kasi dinis oh. Meron na tayong nadagdag kachoy. Uy, grabe, masarap to. Tanggal natin tibo. Ah, wala naman palang tibo ito eh. Anak ko, duhol. Oo. Dito lang. Nasa tabi lang pala kabiwas. Uy, kabiwas. Wala, yung mangga ko sana. Naitapon ko yung mangga ko. Naitapon ko yung mangga. Ay, natsayang naman yung mangga. Naitapon. Kumakain ako ng mangga eh. Biglang kinagata. Ugasan na lang. Try natin ulit. Dito lang mga tayo. Muntik ko nang di abutan. Buti na naisipan kong iganyan. Yan din siguro yung nangungulit kanina. Ibig sabihin malalim-lalim din pala dyan. Sige, ano na yan oh. Grabe ah. Makaisang karpa lang sana boss daw. Ay, kalang. Isa ka lang ng kahit 10 kilo lang yung isa. Masaya ka na dahil nga sa tumal ng paninilapya ngayon. Lahat pala may latag ng karpa din. Susunod nga magdala ako. Kung maninilapya ka, sandali lang yung 3 kilo. Huli. Ay, gabi mo ang karpa pa. Huli. Malaki to.
Grabe, nagsisigsag alaka. Karpa yan. Alaka, baka hito na naman to. Grabe laki kabiwas. Karpa yan. Di, tilapia malaki. Ito napakalaki. Wala. Oh, di ba? Grabe oh. Oh, di ba? Bisa talaga. Grabe. Sabi ko sa iyo, ganito talaga rito. Oh. Ay, fingers na higit na. Oh. Magano ko, re-reels ako. Ano, palong. Hindi ka malak sa ganun ano. Oye, mga toy, Barangay Tan. Sa tabi lang to, sa tabi. Binangunan, no. Tapos si Kabiwas TV. Sir, shout out sa inyo mga boss. Boss, Boss Joel, oh. Saan ka bangitan, boss? Grabe, ang Kabiwas, oh. Nagulat ako, eh. Ginihila na kayo. Pangalawa na yan, no. Pangalawang hilang ka na. Ayun, mga toy, tara, let's go. Pa yung kagat na yun eh. Yung kanina ko na sa'yo. Grabe. Yun. Akala ko karpa, eh. Mari karpa eh. Grabe, oh. Uy, ganda. Mga toy, oh. Tingin mga toy, mahito na. Ito na, may talapia pa mama. Gaganda na ng huli nila. Pulaan. Ayun, galing. Sabi ko sa'yo, mayroon nga dito sa Kabiwas. Positive talaga, eh. Tatanong talaga mga toy dito, oh. Yan, ganyan lang mga toy, oh. Oh. Muntik nang sumabay, oh. Grabe. Muntik pang madala yung ano ko. Buti na nakaganyan, eh. Nagpipicture tayo, eh. Natuloy yan. Kaysa sa akin. Videoan natin mga toy, nakawalis Kabiwas. Pang ano, pang YouTube, pang ano. I-play na lang yan. 1, 2, yun. Ay, nakadali na. Yung mga toy, nakakuha si Kabiwas. Ha? Ay, malaki nga. Oh! Original. Ay, Arroyo, kala ko original. Alam mo na original, pero Arroyo. Pwede na, ang laki. Mamaw din. Oh, ayos. Kay Katchoy. Ang galing. Kaso Arroyo, pero Ang laki, oh. 5 fingers. okay. Arroyo yung 5 fingers, sir. Sa gilid lang. Hindi malayo-layo din. Ako, makasusori tayo eh. Hindi yan. May tubig ginagis, ano? Paano masisiro? Ang laki ng Arroyo dito, ha. Pla-pla. Arroyo. Sa akin pulahan. Sa'yo putian. Tayo natin, ganit lang natin yung ano. Oop. Ay, natanggal yung Yun. Ayos na rin. Isa lang naman kakagatin doon, eh. Taw-taw lang yan. Oh, taw-taw lang naman, Katoy. Oh, oh. Ito. Oh. Ayan, oh. Ang liit kasi ng muso niyan. Maliit Kabiwas, eh. Maliit. Eh, ito lumalaki. Yan sila relasyon makukulit. Takala natin ito mga toy. Sayang yun, lumalaki ng gusto yun, boss, eh. Oo naman dyan sa kampat. Sa 5 fingers din na. Umabot nga 5 fingers yung huli ko kahapon yan. Pagdali mo. Ay, wala. Uli. Ayan na, Bigwas, kulit mo. Oo, ayan, malaki. Hito rin. Hito. Ay, mayan. Mayan din. Ang laki. Mayan din. Nasa gilid-gilid lang pala kami, Bigwas, eh. Di mo na kailangan palang lumayo ng ano, eh. Kaso dun sa malayo nga mga ito yung malalapad. Doon lang si Kabiwas, oh, nilagay. Kala ko hito rin, eh. Ayan na naman mga ito, eh. Ito na naman, oh.
Palaki ng palaki kabiwas. Ha? Ala kasi nabit. Ala. Dito. Nako. Ang ganda pa naman ang size. Hindi, andyan sir. Ayan oh, ang ganda oh. Uy, makuha sana Lord. Yun. Uy, grabe laki na naman. Ang lalapad. Ang galing, nakita mo pa yun. Upo. Ang galing ni Kabiwas oh. Ah, sir, uwi na sir? Nakalimutan kasi mga to ni sir yung ano, yung huli. Uy, nagdadrag. Hindi nga. Ay, meron nga, ala no. Oo, naupo. Ay, nagdadrag. Malaki yan, malaki. Ay, puta, arroyo na naman. Arroyo nga eh. Favorite talaga tayo ng arroyo. Ba't arroyo? Ay, oo nga, laki oh. Oh, dalawa. Ah, dalawa. Isang plapla, isang arroyo. Isang plapla. Fish naman yun eh. Ayaw mo, sige, bayabasin kita. Uwi na si sir eh. Sabi mo arroyo dito, 5 fingers. 5 fingers arroyo no? Nakalimutan kasi mga to ni sir yung ano, yung ibang pamiwas ni pangkarpa. Balik na lang bukas sir. lang. Libang lang din po ano. Pag mamaya, pag wala pang anak, tumakbo yan. May imimit ata kayong ano eh, yung sa buyer ng ano ba? The business. Ang resort ba? Ayan sir rin sa inyo, yung kulay blue na yan, bahay. Hindi, resort yan. Apple. Yan, bandang likod. Ang ganda ng resort na yan mga tuyo. Bandang likod niyan. Ah, doon. Okay, sa kabila. Sabi ko sa iyo kayo, sandyan talaga yung isda sa banda dyan eh. Ayun nga lang, arroyo. Pwede na yan. Ang sarap-sarap kaya yan. Yan nga kami nakakahuli din, mga karpa dyan. Ay, dito po. Yan din mga karpa. Pero hindi ganang kalakihan. Dito bandang malalaki. Yan, mga karpita. May isang kilo na higit. Yan. Oh, yun oh, ganda. As tinapunan na yon. Ito kasi maraming karpa dito sa ilalim nito. Maraming sabit dyan. Ha? Mga tali kasi mga tulos na yan. Ah, talagang ayaw pakarpahan, ayaw pag ano, Ito, titibitan ka dyan ng karpa. maliit. Maliit tapos iniikot ng karpa dyan sa tulos. Kaya, Naku. napuputulan ka dyan. Putol na. Tali. Ay, sige sir, Kaya, ingat. anong iwas dito kung panilat yan. Oh. Iyon, doon ako nakahuli. Napukulan ko rin yung maayos na pukul. Doon lang pala yung ano. Oh. Kaya mga tayo. Bagong subscriber to. Road Choy. Apo. Ay, Kabiwas sir. Oh. Ay, ano? Kabiwas TV. Ayun. Sige po kuya, thank you. Nakalimutan ko si mga to yung ano, ibang mga pamiwas ni kuya. Sayang, di sana dito pa sana siya. Isa lang yung sit up niya. Daming rod ni kuya no? Kaso naiwan pala yung mga reel. Ako minsan ganyan din, naiiwan ko yung kung ano yung kailangan na ano, yun ba naiiwan. Balasahin natin natin. Yan oh, dito Kabiwas, maganda tong minalisan ni kuya. Tiyan mo dito nakarami sila kahapon, sila yung mga taga ano, Sitio Lapas, taga di Lapas. Ayan mga tay, kain mga tayo. Ganon din ako Kabiwas oh. Tikman mo. Tikman ko rin yung ano tila. Ito yung ano to, avatar.
Pansit, uy, pansit. Tilapia Oh. ng sisig to. Antayin mo to. Yun. Pampalasa yan. Oh. Sarap niyan, uboy. Oh, na yan mga tay, kain tayo muna. Kalamansi. Yan, nagtipid yung binilan ko, kalahati lang binigyan ng kalamansi oh. Grabe naman yun. Yan, kain po mga tay. Kalamansi ngayon, kalahati na lang. Sabi niya nga, mahal daw yung kalamansi. Mas butlik na sabihin ko, mahal nga rin yung pansit nyo te. Yan, nagpipiknik din mga bata. Kaya kain! Kaya mo lang. Doon sa arroyo rin, maano rin yung okay naman yung lasa ng arroyo doon ah. Kaso, dinayin ko nga lang, siyempre, nilagyan ko yan ng ibang marikado yun. Ang sarap mag food trip dito ah. Tapos tulog na lang no. Ay kumagat di tayo. Kumakain tayo, sila rin ayaw rin kumain. Dapat kumakain din sila no. Yun mga toy, huli. Huli, habang kumakain sila rin kumakain din. Yun, di, ano kaya yan? Malaki. Ah! Ala, laki ulit kabiwas. Hello. Ito yan, laki. Laki no. Oh. Grabe. Sorbo ng arroyo mo to. Panlima. Panglima na. Galing. Apat na arroyo, isang maya. Ba't ikaw kinagatan ako? Kumakain din naman ako lang kagat. Ay, sinabi mo yung pagkain natin. Muntik na matanggal. Muntik na matapon yung pagkain mo. Kain po mga kabibas. Oh, yan na naman. Oh. Oh. Ganda. Ah. Muntik pa. Pulang kabibas. Kaso maliligo na. Maliligo na ba kayo, Was? Dito na lang. Baka doon kasi ano sila. Dito na lang kayo, boss. Kasi dyan nagangarpa sila, wala pa silang huli. Kami, mayroon na kami huli. Dito na lang. Diyan na maligo. Dito na lang kayo, te. Dito na lang. Ay, madami na nangangarpa dun. Wala pating huli sila dito, kami nahihuli na kami dito kahit paulis na kami. Okay, lilipat tayo. Ay sila Uto yung maliligo daw dito. Ay makasama nyo no. Ayun na sila Busing maliligo. Tapos may nagkakarpa doon sa dulo. Sabi ko nga dito na lang sila magkarpa para yung mga nagkakarpa doon hindi na maistorbo. Ito nga ito yung huli ko. Siyempre si Kabiwas nga pala mga tayo. Yes! Ayan. kay Kapitpin. Ayan ay Kapitpin, shout out. Ito mga kachoy, ang huli ko. Grabe, paldo na naman. May hito pa. Parang bumili ka Biwas. Oh. Ano? May mangga pa oh. Best pa rin yung huli ni Kachoy, mamaw na tilapia. May hito pa. Di ba? Mayan. Mayroon pang Tatlong mangga. Oh. Ayos, bali na. Tapos kay Kabiwas. Inalala ka na nahuli. Oh, yung lalaki kay Kabiwas oh. Sa itan ba tayo? Itan amihanan. Oh. Hindi ko lang nagsolo. Oh, ithan ano pala to? Gilid. Tabi. Ah, tabi ba? Gilid ng tabi. Ayan lang mga tayo, dito tayo parang kay Ithan sa gilid ng tabi, sabi ni Grabe Kuya. kay Kachoy talaga. Ang ganda. Hito. Ganda, naswertihan ko mga tayo. Laki ng So plata. ayan mga tayo. Update namin kayo ni Kabiwas kung makapunta kami ng Barangay Nagsin. Kung may mahuli pa kami doon. Thank you mga toy. Ganda rito, ang presko sana. Paliguan po, shout out toy. May yain si Utoy.
Dito mga tayo, lumot mga tayo yung pain dito. Ba, ang dami. Daming anglers. Ano? Ay, mga naliligo mga tayo. Daming lumot. Maanlog na. Oh, lumot pain. Daming naliligo sa dulo. Oh. Dito na to kami mga katoy ni Kabiwas. Kabiwas, saan ka? Saan ka? Diyan ka? Ayos, dito ko. Nakakahuli ba tayo plapla? Ayan mga katoy, tara. Patlong spot mga katoy. Pain ay lumot. Ayan o. Pain ay lumot. Uy, kaganda ang haba ng lumot oh. Ha? Dami naliligo doon. Mamaya pag wala dyan, pag walang kagat dito, lipat tayo. Try lang natin. Laki. Ilang nga to. Ang galing. Ano ba malaki? 4 finger. Ah, galing. Bayabas, bayabas, bayabas. Oo nga. Dali, ano mo na, baka mamaya kawala. Kakarating lang eh. Kakarating lang. Nag-i-intro pa lang ba? Ang galing ah. Galing naman. Oo. Kita ko pa nga eh, ginaganyan ko pa nga, nakikita ko pa nga nilalapag mo eh. Ang galing. Ang taba, oh. Tol, ang taba. Pero, birahe. Oh, agay. Dalawang beses nang inilubog-lubog eh. Sayang no. Sabit tuloy ako. Bayabasin kita. Ganda ng lubog niya, ganun-ganun. Kuy, sayang. Woo! Sayang. Ganda mga to yung nagunan na oh. Grabe ang tagal ay. Nawala ang kagat mga to. Ganda na nga itong spot ko eh. Nasa dulo na tayong batuan, ayaw pa rin kagat eh. Ayan, dalawa na ginawa pamiwas ko mga to. Kachoy Randy, Pejing, Kachoy Randy. Ano? Ilang original mo kuya? Isa lang, tapos malalaking Gloria no? Andun sila Joel? Tisoy Angler? Wala? Joel San Jose? Hindi tayo sa dulo eh. Ah, saan ka sinasabing ita ni Joel? Ah, sa kabila? Andun nata sila Kabiwas na. Pero malalaki pa daw eh, no? Sayang. Sayang doon. Natuloy tayo dun. Malalaki talaga aruyo. Ayun mga kasal. Grabe. Hindi ako nakahuli natin dito sa ano. Sa may barangay Nagsulong. So yun yung huli ni Kabiwas mo rin. Nakaisa dito mga tayo si Kabiwas. Ganda oh. Ayan, tapos
kukundi kasi yung huli ni Kabiwas. Eh kahapon nakarami rin ako doon sa may ano, may barangay Limbon. Kaya mga tayo, bigay ko na sa kanya. Ito ang mga huli ko. Ito mga tayo eh. Ito pa. Ito lang kukunin dumadaga. Then, tapos ito. Itong hito. Saka itong ano na ito. Panduling. Ayan. The rest mga tayo, binay yung kita biwas yung ano. Maruyo, bayan. Ayan. May pang-ayuda sila sa kapitbahay niya. Ayun mga tayo. Pa-support sa kanyang Jai Maris Kabiwas TV mga tayo. Tapos sa mga nag-comment na may channel sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga tayo. No? Ayan. Maganda yung huli ng mga tayo sana sa maaga. Barangay Limbon. Tapos sa may barangay Githan kasi sa gilid daw yun. Eh walang ano, inabutan kami ng mga mag-swimming. Kaya napunta kami sa Kabiwas dito. Sa Kabiwas. Ang dami ng anglers mga rin. Maaga pa naman kasi kaso ano na pahinga no. Grabe pa ang guday.